Hi everyone, I am Teacher Joanne. Today, I am going to show you how to make Tarpapel using Microsoft Excel. The word Tarpapel, which is coined from tarpaulin and papel, which is Filipino for paper, is a low-cost alternative to printing. I will show you how I printed the pattern that I used for the Styro Name Backdrop for my daughter's birthday celebration. First step is we have to install the app Calligraphy Name. Find a blank canvas. Then encode the name. After typing the name, choose your desired font. Once you have chosen a font, adjust the size of the name. Once you are satisfied with the appearance and size of the name, it's time for you to save it so it will be stored in your photos. Kailangan nating matransfer sa laptop ang file na ito so we can start working on our Tarpapel. What I do is I send the file to my Facebook account para kapag inopen ko ang Facebook ko from my laptop, I can just download the photo. Then, save lang natin sa laptop. Ayan, i-crop lang natin. I-save natin ulit. Now, it's time for us to open the Microsoft Excel. First, we will click Page Layout and set margin into narrow. Once you click your margin into narrow, magkakaroon ng line dito. This will serve as the boundary of the whole bond paper. We can zoom it out. There you have it. Makikita natin yung mga boundaries ng isang buong bond paper na magagamit ninyo sa Excel. Ito yung reason kung bakit para sa akin, mas madaling mag-print ng Tarpapel sa Excel. Kasi makikita natin yung boundaries ng bawat page ng bond paper. Now, simulan na nating i-insert yung photo ng name template. Click natin yung Insert, then click Pictures. Then, hanapin natin yung photo. Click the photo, then click Insert. So, depende sa inyo kung gaano kalaki nyo siya gustong i-print. In my case, I will be using 6 bond papers for my name template. Yan, sa screen record ko, nagmukhang 3 bond papers lang, pero sa actual, nakikita na my template occupied 6 lines.
So it means I use 6 bond papers. Now, para maging sure tayo kung ilang papel ba ang magagamit sa Tarpapel natin, i-click natin ang File, and then Print. Ayan, so makikita natin dito that I used 6 bond papers for my Tarpapel. This is the first page. Ito naman yung second page, third page, fourth page, fifth page, and sixth page. Yan ang lalabas kapag print nyo siya sa printer. Ang gagawin nyo na lang ay pagdidikit-dikitin ang mga bond paper na ito. Balik tayo sa ginagawa natin. Kung wala na tayong gustong baguhin, kung satisfied na tayo sa size niya, pwede na natin itong i-save at i-print. Kapag na-print na natin, pagdidikit-dikitin na natin sila using glue para masimulan na natin gawin ang Styro Name Backdrop. By the way, may video tutorial din ako kung paano gawin yung Styro Name Backdrop. Just click the link in the upper right corner of this video para mapanood din ninyo. Ngayon, ipapakita ko naman sa inyo yung isa pang paraan kung paano gumawa ng name template. Halimbawang hindi kayo makapag-download ng app na Calligraphy Name, pwede din naman tayong gumamit ng Microsoft Word. Click nyo lang ang Insert, then Word Art. Pipiliin ko itong naka-outline lang ang letters para matipid sa ink kapag pinaprint. Mag-encode na tayo ng name, i-adjust natin ang font size. And then, pili ng theme font. Pili pa tayo. Medyo payat ang font na ito, so pwede pa nating lakihan. Kapag okay na para sa atin yung name template, pwede na nating i-print screen, then save sa laptop. In my case, gagamit ako ng snipping tool sa halip na print screen. Di hamak na mas madali at mas mabilis gamitin itong snipping tool kesa yung traditional na ginagawa natin before, yung ipiprint screen, tapos saka ipipaste sa paint. So, ito yung snipping tool. Ayan. Then, i-save natin. Kapag na-save na natin sa laptop, pwede na ulit nating ipwesto sa Excel para ma-ready na ang Tarpapel. Okay, so, naipakita ko na kanina kung paano ayusin ang Tarpapel sa Excel, kaya hindi ko na iisa-isahin ulit. I will insert the picture. And then I will adjust it to my desired size. This time, lakihan natin. Ayan. So, ilan kayang bond paper ang magagamit natin dito? Check natin. So, kapag print natin ito,
Nagamit siya ng 16 na bond papers. Okay, kapag na-print na natin, pagdidikit-dikitin na natin sila using glue para masimulan na natin gawin ang Styro Name Backdrop. There you have it! Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, please give it a thumbs up. If you want to see more videos like this in the future, hit that subscribe button. That way, you'll get a notification every time a content like this comes out. Alright? Hope to see you next time! Bye!